Pagmasdan nyo ang itim na sasakyan. Nananahimik yung Audi, binangga. Bang! Kaya ano? What's up mga bislog? Welcome to Bisayang Tagalog channel. Today, nandito tayo sa workshop para maglinis ng sasakyan. Ayan, ini-sprayan ko ng tubig ang ating sasakyan. Paano ba itong gamitin? I-on natin ang motor. Sprayan na natin ng mabuti ng tubig ang ating sasakyan para matanggal ang ating mga stain. Ganyan ko kamahal ang aking Bessie Red. Si Bensi. Sprayan na natin ang mabuti hanggang mawala ang mga alikabok at matanggal-tanggal yung mga putik-putik niya. Kasi grabe ang alikabok sa side. Kaya at least once a week, nahugasan natin ang sasakyan. So once ready na siya, tanggal ng alikabok, pwede na tayo ngayon mag-sabon. Galit ka, sir. Maghanap pa lang sabon. Tapang-tapang mo pa. Okay, paghugas na dyan. O, diba? Ang galing ng sabon nila. Diretso na sa spray. Mas maganda. Easy to use. So, okay na guys ang sabon daw. So, pwede na tayo mag-scuba. Yan, kukuskusin na natin siya ng mabuti para magtanggal ang kanyang mga dumi-dumi. Yun nga, habang naglilinis ako ng sasakyan, may isang insidenteng nangyari. Pagmasdan nyo ang itim na sasakyan. Nananahimik yung Audi, binangga. Bang! Kaya ano ka ngayon? Slow motion again. At ayun na nga, nanawag na ng Marites. Kawawa naman si kuya. Tinitest drive lang yung sasakyan, nabangga pa niya. So what to do? Ayan, nagpuntahan ng mga Marites para magpag-usisa kung ano nangyari. Yung mekaniko namin tumingin. At si Uncle Hen, tumingin din. Sama-sama na kayo dyan. Basta ako maglilinis ng sasakyan. So habang silang nagmamartes doon, ako naman dito ay magbabanlaw na. Spray na natin ng tubig. Ayan, tumalsik tuloy yung pinipul niya. Buti na lang hindi sabit sa amin tumama. So let's clean.
Ayan, habang naglilinis, nagchichikahan ang mga marites. At sa puntong ito, dumating na ang isang marites din, anak ng amo ko. Ayan, maglilinis din siya ng sasakyan. Yan, tapos na po tayo magbanlaw. So, patutuyin na natin ang ating sasakyan. Let's do it. So habang nagpapatuyo tayo ng sasakyan, shoutout tayo muna tayo sa ating mga beloved subscriber na nag-comment na sina Aberry TV, Odessa Mix Vlog, Yaya Sisterhood, Kuya Rex Vlog, Shani's Channel, Kasweet Channel, As Usual Food Etc. Vlog, Jackie Rice, Food is Life PH, Anne's Kitchen, Cat Betchay TV, Alanan Boys TV, Vince Johnny's Channel, Jumelin Style, Holography 1, Mommy's Kai Channel, Marvin Karaoke TV, Tony Snow 101, My Honey Lou, Edmil's Vlog, Natos Vlog, Lovely Lynn Mix Vlog 16, Joycey Vlog, Liz Ann Vlog, Liz Utao Vlog, MCC Channel, Boy Blue Vlog, MSB Mix Vlog, Geraldine 28, at si Asikaso TV. Maraming salamat po sa lahat ng nag-comment. Kung gusto nyo ma-shoutout ang inyong channel, please comment down below at isa-shoutout po kayo sa next video. Now, back to our video. At ito na nga, kung naglilinis ako, nakipagtsikahan itong isa na to dahil siya daw ang susunod na maglilinis. So, kailangan ko nang tapusin. Kus at done. At dyan na po natatapos ang aking paglilinis ng sasakyan. Natuyok ng sasakyan, malinis na siya. At pwede na tayong umalis. Hanggang sa muli. Paalam. Bye-bye. Design. Bishop. Channel Bishop. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, please click thanks to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo ma-shoutout sa aking next video. Magkitamay na rin ang aking Facebook page, Pahinga ni Bishop. Maraming salamat. Paalam!